Steps kung paano gumawa ng SSS online account. Siyempre, meron tayong mga materials na kailangan. Ito ang mga kailangan. Una, cellphone or laptop. Pangalawa, internet connection. At pangatlo, of course, yung inyong personal information. Una, kailangan nyo nang pumunta sa Google at i-type ang sss.gov.ph. And of course, lalagyan natin ng check yung I'm not a robot. And then, i-click ang submit. Pag na-click na ang submit, may tatlo tayong pagpipilian kung member, employer, or small subsidy. Ayan. Or ECLABU. So, syempre, most of us ay member. So, meron sa baba, not yet registered in my SSS. Tapos, sa kabila, member login. So, of course, dito tayo sa not yet registered in my.sss. So, iyon ang i-click po natin, guys. And, of course, may lalabas na mga reminders. Kailangan po muna nating basahin lahat ng reminders na naandyan. So, i-zoom nyo na lang po iyan. So, eto yung mga reminders na nakalagay dyan, yung mga kailangan mong information. So, yung account number, SSS number, or UMID ID number, or yung cellphone number. Ilalagyan ng check and then proceed. And ayan, lalabas na ang inyong sasagutan na member online registration. So, iisipin muna ninyo kung ano yung mga ilalagay ninyo, of course. So, yung mga may kulay red, may mga asterisk, yan po yung mga required field na kailangan sagutan. Ayan. So, kailangan magtatali po sa inyong information lahat ng mga kailangan ninyong sagutan. Okay? Ayan. So, yung mga binilugan ko, lahat po yan kailangan sagutan. So, yung municipalities, ayan, yung barangay, and of course, yung inyong address. And of course, yun. Ayan, kung ano yung gagamitin ninyo guys na sa registration. So, lalagyan nyo ng check yung mga naandoon. I'm not a robot pa rin. Tapos, after nyan, may lalabas na you have successfully submitted. I-okay nyo lang. At kailangan nyo nang buksan ang inyong email. Okay? So, sa email ninyo, ganyan yung makikita ninyo. At i-click nyo lang yung mahaba na yan. I-click ninyo. And then, of course, pupunta na kayo dyan sa member and magla-login na kayo. Kung may iba pa kayong katanungan, maaari kayong pumunta doon sa binilugan ko. Thank you, guys.